Alright, what's up mga choy? For this video, gagawa kami ng Public prank! So yun nga mga choy, hindi pa nakasubscribe, subscribe na kayo para updated kasi lahat ng mga video ko ng mga putang ina nyo. Alright, let's go! Easy go. Oy, tol. Masa may nadiri kon karon sa mga event dire. Ha? Para yung anak, high school di bali. Performance. Oh, dili ana ra ba? Ana ra ko. Wala, dili ra. Kuan kuan do nggot. Kuan mo dire ba? Skillan doon. Sa skillan down. Kasi kanina. Kuan ba? Kuan ra mi kay nagsuro ra mi. Wala doon din. Okay na kuan. Performance class. Apit na pud kuman nung good. Okay ra. Hiron. Salamat. Ano lanta ra mi. Thank you. Selamat. Taga dinero mo? Nasa niyo? Oh. Pero dire na nag-school? Oo. Ano sa may kuha ninyo? PE? Buat rin video ba kayo? Eh, basing ma-default nyo ba? Kaya malikapit mo sa kanto yan. Ha? Para saan na yung PE? PE? Dili sa English. Makabuhat karon nga adlawan. Adlawan, ma-default ni. Hi, ka! Pwede ako mangya. Ano man niya? Hi guys, welcome to my... Ano ba? Ano ba? Ano ba? Ano ba? Para makabuhat yung video ba? Para makakuan mo kay... I-delete na mo ko na mong YouTube channel. Hindi na mo ni mabot ka challenge. Challenge ko na sa... I love you, Bisaya ni Choy. Ano ni Choy? So,
Para saan yung sayo? Ha? Para saan yung sayo? Vlog kami ni Kuan ba? Kuan may video. Kuan may video. Ha? Kuan may video para makakuan may. Para makakuan may ba? Para di may madipon kani. Para di may madipon. Sa YouTube channel mo. Subscribe na mo ang ikapoy na may trabaho. Pinan nyo. Oh, muna practice lagi. Subscribe na mo.